Dies ire, dies illa, solvet seclum in favilla. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng mismong lola ko. Taong 1958, Johnston Company, Sirawai, Zamboanga del Norte. Bago tayo magsimula, maganda na pakinggan ninyo yung kwento kong Mamang o Mamang 2 para maging pamilyar kayo sa babanggitin kong lugar. Dito kasi noon sa Sirawai, merong tinatawag na Johnston Company. Doon sa Johnston Company, maraming samut-saring tinda din. Tulad ng mga tuba, tubo, iba-ibang klase ng alak, candy, chocolate, biskwit, tinapay, at kung ano-ano pa na dito mo lang makikita. Kwento sa akin ng lola ko, itong mga panahong ito daw, ang tingin nila sa candy, biskwit, tinapay at chocolate ay ginto. Kasi talagang hindi sila nakakakain ng mga ganon. Sa tanang buhay ng lola ko noon, 2 beses pa lang siyang nakatikim ng candy at tinapay. At 1 beses naman sa chocolate. 8 taong gulang pa lang kasi siya noon. Kaya yung lasa daw ng candy, chocolate at tinapay, hindi mawala-wala sa isip niya. Kasi sobrang sarap daw nun eh. E paano? Halos araw-araw na pagkain nila sa kanila. Kamote, saging, kangkong, tapos ang pinaka-dessert nila nun, yung muscovado tsaka yung tubo. Yung bahay kasi nila, nandoon sa lugar na kung tawagin ay bukid. Puro mga pananim ang nasa paligid nila nun. Itong tatay ng lola ko noon, sobrang bait daw na tao. Hindi daw ito humihindi kapag meron nagyayaya sa kanya. Kahit gaano pa daw yan kalayo, pupuntahan at pupuntahan niya daw yan. Lalong-lalo na kapag inuman. Isang araw daw, nagyayaan tatay niya na pumunta ng Johnston Company. Naanyayahan kasi ito ng isa sa mga kapatid niya na si Tatay Dadoy. Si Tatay Dadoy kasi nagtatrabaho sa tubuhan ng Johnston. Meron yatang konting selebrasyon nun kaya naanyayahan sila. Nung narinig ng lola ko yung salitang Johnston, kinikilig-kilig pa daw siya kasi alam niya sa sarili niya na makakatikim na naman siya ng candy. Kung saswertehin pa daw, baka merong tinapay o chocolate. Ang pinakakalaban lang nila kapag pumupunta sila sa Johnston ay yung paglalakad nila. Ito kasing mga panahong ito, hindi pa uso yung mga tricycle na yan. Lalo na kapag nasa pinakaliblib ka ng probinsya nakatira. Ang tanging pwede mo lang sakyan yan, kalabaw. Yun kung meron kayong kalabaw. Yung tatay kasi ng lola ko noon walang alagang kalabaw eh. Kaya puro lakad lang ang ginagawa nila. Ang gugugulin nilang oras sa paglalakad mula bukid kung saan sila nakatira papuntang Johnston ay aabutin ng 5 oras. 5 oras papunta, 5 oras pa uwi. Bali lumalabas, 10 oras na agad ang mawawala sa isang araw nila kapag pupunta sila doon. Nagsimula silang umalis ng bukid ng alas 5 ng madaling araw. Kasi nga malayo pa ang lalakarin nila. Ayaw din nila magpaabot ng gabi pa uwi. Kasi delikado nga yung daan. Though wala pa naman daw mga rebelde noong mga panahong yun. Pero mabuti nang nag-iingat. Nakarating sila ng Johnston ng saktong tanghalian na. Doon nakita ng lola ko si Tatay Dadoy at iba pa nitong mga kasamahan. Nagbilin si Tatay Dadoy sa kanila na doon siya uuwi sa bukid. Meron daw kasi siyang pupuntahan na malapit lang sa bahay nila. Unang-unang tinanong agad ng lola ko kay Tatay Dadoy ay kung meron daw bang biskwit, chocolate o candy. Inabutan ni Tatay Dadoy ng 1 supot ng biskwit ang lola ko. Ayon sa lola ko, nakabalot pa daw yun sa parang papel. Tapos 4 na piraso. Ang ginawa ng lola ko, kahit laway na siya doon, itinago niya ito para pag uwi niya ng bahay,
sabay nilang kakainin ng mga kapatid niya. Nung medyo lalasing-lasing na yung tatay niya at ang mga kainuman nito, nagpa siya nang umuwi yung tatay niya. Kasi malayo-layo pa ang lalakarin nila. Nawala sa isip ng tatay ng lola ko na sasabay nga pala si Tatay Dadoy pauwi sa kanila. Maski nga ang lola ko nakalimutan ito. Gustong-gusto niya na kasing umuwi para makakain na sila ng biskwit ng mga kapatid niya. Tansyang oras ng lola ko nung nagsimula silang maglakad. Mga 6:00 na ng hapon yun. Kasi pawala na yung araw eh. Habang naglalakad sila pauwi, yung tatay daw ng lola ko pasuray-suray na ang lakad. Kasi nakainom na nga eh. Tapos siya yung nagsisilbing alalay para hindi matumba ito. Ang masaklap pa nito, walang tsinelas ang lola ko noon. Kokonti pa lang daw kasi ang nakakabili ng tsinelas noon. Gawa nga ng hirap sa buhay ang lola ko noon. Hindi nila kayang bumili maski isang pares ng tsinelas. Wala pa naman daw kasing bubog-bubog noon. Ang tanging kalaban lang ng mga paa nila kapag naglalakad, yung matutulis na mga bato tsaka mga sanga. Ilang minuto pa lang daw silang naglalakad, merong natanaw yung lola ko sa malayo. Tinitigan niyang mabuti ito. At doon niya nakita na merong isang napakalaking baboy ang nakaharang sa daraanan nila. Nakaharang daw ang katawan nito. Pero yung ulo, kitang-kita ng lola kong nakatitig sa kanilang dalawa. Naghihintay ng oras ng pagdaan nila. Sa dami ng nakaranas noon nito sa mga probinsya, ang naging tawag nila dito ay bagat o binagat, na ang ibig sabihin, hinarang ka ng aswang na nakaanyong baboy. Kung may mga listeners akong naka-encounter na ng salitang ito, paki-comment naman sa ibaba yung iba pang meaning ho. Shalemert. Nung sinabi daw ng lola ko sa tatay niya yung nakita niya, ang sabi lang ng tatay niya eh, wala yan. Baboy lang ng kapitbahay yan. Ayan mo, dyan lang yan, pakalat-kalat lang yan. Kampante naman ang lola ko kasi kasama niya ang tatay niya, kaya hindi siya natakot. Pero ayon sa paglalarawan ng lola ko, napakalaki daw ng baboy na ito. Tapos yung likod, merong matutulis at mahabang buhok. Tapos merong 2 pangil na nakausli sa bibig nito. Dahil nakakatakot yung itsura, sabi pa rin ang sabi yung lola ko sa tatay niya kung ano ang nakikita niya. At nagsalita yung tatay niya ng, baka baboy ramo lang yan. O sige, sige. Dito tayo sa gilid dumaan. Alaga. Dumaan daw sila sa dinaraanan ng kalabaw. Medyo malalim ang putik dito kaya bumagal silang maglakad. Paglingon ng lola ko doon sa baboy, sumusunod daw ito sa kanila. Pero ang pinaka nagpataranta sa lola ko nung mga oras na yon, meron ng kasabay na naglalakad papalapit sa kanila yung baboy. At ito ay isang napakalaking aso. Halos magkasing laki daw yung aso at baboy. Maya-maya pa, nakita ng lola kong tumakbo yung aso sa gilid. Parang pupunta ito sa harapan nila para salubungin sila. Kabadong-kabado na ang lola ko noong mga oras na yon. Inilabas niya na yung sanga ng bayabas na nakaipit sa bewang niya. Dahil sa bagal nilang maglakad, naabutan sila ng baboy. Bigla-bigla daw ay kinagat nito ang likod ng lola ko. Laking pasasalamat niya daw at damit lang niya ang nahagip. Kasi lumubog din yung paa ng baboy sa putikan. Pero ang pinakagustong kagatin sa kanya nung baboy ay yung mismong batok niya. Nagtititili yung lola ko habang pinagpapapalo niya ng sanga yung baboy. Nung nakita yun ng tatay niya, bigla-bigla daw nawala ang pagkalasing nito at nagbuno daw sila ng baboy. Hinawakan niya sa magkabilang tenga para hindi siya makagat. Dahil nasa putikan sila, medyo mabagal ang galaw nila pareho. Sigaw ng sigaw yung lola ko ng tulong, tulong, bagat, bagat.
Maya-maya pa, sumigaw ng napakalakas yung tatay ng lola ko. Animoy sakit na sakit ito sa nararamdaman niya. Pagtingin niya sa likod nito, kitang-kita ng lola ko na merong nakakagat sa balikat ng tatay niya. Yun yung aso. Pero hindi ito mukha ng aso. Ayon sa paglalarawan ng lola ko, blankong-blanko lang ang mga mata nito na sobrang itim at parang walang emosyon. Yung buhok sobrang haba at kapal. Pero yung bunganga, sobrang laki. Meron daw itong maliliit na ngipin na maihahalin tulad sa mga ngipin ng pusa. Halos himatayin daw siya sa nakita niya. Mabuti na lang daw at natatalsikan siya ng mga putik habang nagbubuno yung aswang at tatay niya. Wala pa rin daw siyang tigil sa pagsigaw nun. Hanggang sa maya-maya pa, meron daw bumulong sa kanyang, "Yumuko ka." Saktong-saktong pagyuko niya daw at pagtingin niya sa tatay niya, gulat na gulat siya dahil meron siyang nakitang puting-puti ang buong kasuotan. Tumalon ito sa itaas nila at merong hinataw doon sa nakakagat sa tatay niya. Paglapag daw nito sa likuran ng tatay niya, bigla-bigla daw, nakita niyang si Tatay Dadoy pala yun. Merong hawak na pamalo at patuloy na paghataw doon sa dalawang aswang. Hanggang sa bigla na lang tumakbo yung dalawa at pumasok sa kakahuyan. Doon narinig ng lola ko yung napakalakas na pagaspas na parang lumipad daw ito papalayo. Sigaw ng sigaw si Tatay Dadoy at mura ng mura doon sa mga aswang. Ang sabi niya ay, "Kilala ko kung sino kayo! Bukas na bukas pupuntahan ko kayo! Magkakamatayan dito! Ina nyo!" Galit na galit si Tatay Dadoy. Maging sa tatay ng lola ko. Sigaw ito ng sigaw. Ang sabi niya ay, "Bakit hindi niyo ako hinintay? Sabi ko sasabay ako sa inyo, di ba?" Wala na daw natira sa suot ng lola ko noon. Mabuti na lang daw at may natira sa kanyang short. Kung wala daw siyang suot na kahit ano nun, malamang daw maaga siyang namatay. Hanggang sa dahan-dahang napakalma ng mga kasama nila si Tatay Dadoy. Hindi na muna sila umuwi nung gabing yun. Doon sila sa Johnston nagpalipas ng gabi. Noong nandun na sila sa bahay ng kaibigan ni Tatay Dadoy, nakita daw ng lola ko na merong inaalis si Tatay Dadoy sa balakang niya. Ang itsura daw nito, parang batong matulis na magaspang. Ipinatong ni Tatay Dadoy yon sa balikat ng tatay niya. Tapos merong bote na kulay itim yung nasa loob. Hindi alam ng lola ko kung langis ba ito kasi malapot daw yun tapos kulay itim. Ipinahid ito sa sugat ng tatay niya at nilagyan ng iba't ibang dahon. Matapos daw yun, pinatulog na muna sila. Kinaumagahan, pagsilip ng lola ko sa sugat ng tatay niya, wala na daw ito. Ni isang marka walang naiwan. Samantalang kitang-kita niya na baon yung pagkagat at sobrang nasaktan yung tatay niya. Tinawag sila ni Tatay Dadoy at ang sabi ay samahan sila. Pinuntahan nila yung bahay ng dalawang aswang. Pero pagpunta nila doon, wala nang katao-tao at wala na ni isang gamit yung bahay. Tama nga ang duda ni Tatay Dadoy na yung dalawang pinaghihinalaan nilang aswang ay doon nga nakatira. Nung nakauwi sila sa bukid, hindi na naisip ng lola ko yung nakaengkwentro nila. Ang pinaka nagpalungkot sa kanya nun ay yung biskwit. Kasi nawala daw ito nung kasalukuyang binubuno siya ng baboy. E pasalubong niya yun sa mga kapatid niya. Kaya mula nung araw na yun, palaging umaga na lang sila naglalakad papunta ng Johnston at pauwi ng bukid. Alam niyo ba kung bakit tinatarget ng aswang yung batok ng lola ko? Kasi oras na makagat nila yon, agad-agad tutumba ang lola ko. Buti na lang nasa putikan sila, tapos damit lang inahagip. Ang angas din ni Tatay Dadoy, no? Alam niyo, ayon sa paglalarawan ng lola ko doon sa tinanggal niya sa balakang niya, opinyon ko lang to isa yung pangil ng kidlat.
Maraming mga antingero, manggagamot, albularyo, maging mga wikan. Alam ang tungkol sa pangil ng kidlat. Isa itong klase ng mutya na kung tawagin ay pinagkaloob. Pansinin ninyo, tuwing mahal na araw, di ba, sobrang init, summer, palaging ganun, di ba? Walang ulan, kulog, o kung ano man. Pero kapag tungtong ng alas 12 ng Biyernes Santo, kapag nakakita ka ng kidlat na walang tunog, at tumama ito sa lupa, kahoy, puno, halaman o kung saan man, puntahan mo agad yun. May makikita ka doong isang matulis na magaspang na bato na kumikintab. Kunin mo. Pero syempre, hindi siya ganong kadaling makuha. Maraming mga elemento ang nagbabantay dito. Maaari din yun na ikasira ng ulo mo. Lalo na kung hindi mo kakayanin ang mga makikita mo. Nangyayari lang yung mga ganyan sa mga hindi mataong lugar. Example na lang, sa mga bundok tapos mag-isa ka. Yan dyan, marami pang ganyan. Dito sa Manila, asa pa, wala nang ganyan. Karamihan dito, demonyo eh. Bakit ko alam ang bagay na yan? Napakaraming kaibigang antingero noon ni Tito Jerry. Lahat-lahat yan ay naranasan na nila. At meron din kaming isang trabahador noon na naka-experience ng ganyan. Balikan nyo yung kwento kong ilog para malaman ninyo. Alam ko marami pang tanong sa isipan ninyo sa narinig ninyong kwento. O maski pa doon sa lahat ng mga nakaraan kong kwento. Itabi nyo lahat yan. At itanong ninyo sa paparating kong shoutout video. Lahat ng gusto nyong itanong, ipabate, maski promote, i-comment nyo sa paparating kong post sa community ko. Lahat ng comment doon babasahin ko. Gagawa rin ako ng raw video para dyan. Para naman, iwas bida-bida na din tayo, no? Dami kasing Jollibee dito eh. Tsaka kung kinu-question nyo ang mga kwento ko kung totoo ba o hindi, subukan nyo magtanong. Ipapaliwanag ko sa inyo. So ngayon, hintay-hintay muna tayo ha. At saka, syempre, alam nyo na.